guys, magandang gabi na naman sa ating lahat. Sa inyong mga taga-panood. At tayo magluluto na naman ng dinner. Late na naman guys. At kakain na naman tayo ng late. Magluluto tayo ngayon guys ng pakpak ng manok. Prito. Siyempre, anong linagay mo dito sa sa arena mo? Anong minix mo? Yung arena guys, saka corn flour. Yan, prito natin. Ayan guys. Roasted dinner namin ni wow! Smile! Smell! Smell, amoy ulam. Mas masarap daw yung pagkain pag hinahawakan pag ganyan, no? Oh no! Siyempre, malinis yung kamay ko. Naghugas naman ako. Pag numingiti kang nagluluto, mas masarap daw. Okay. Ito guys, giniling na karne ng baka. May carrot, na yan. Pepper, red onion. pepper, Minis ko onion. na yan. Hindi Templado na yan guys. At ibabalot ni Mrs. Serena. Ngayon, kakamayin ko na lang nga. Malinis yung kamay ko. Mas masarap pag kinakamay. Pero sabi nila, wag mong kamayin, baka mapanis. Tayo lang naman ang kakain. Yan guys, kung paano magbalot. Panoorin nyo mabuti guys. Para kung gusto nyo magluto o gumawa ng Shanghai. Dagdagan mo lang. Ang dami-dami niyan. Okay lang yan kasi siya. Hindi maganda pag makapal. Ang lalaki ng Shanghai mo, ah. Yan guys, paluto na naman. Nahanguin na yung naluto. Last na yan. Tapos, ang susunod na gawin natin ay yung sauce. Ay, kabayo! Okay? Alright! Ngayon, gawin natin yung sauce. Ito na yung Shanghai natin. Simpleng Shanghai lang guys. Dahil gawin na rin nalasa natin. Ground beef, carrots, red pepper, Siyempre, saka yung lasa na bawang. sibuyas, bawang. Kumpleto na guys. Ayan, last.
Ay, pantay na yan. Ito na po yung naluto. Ayan guys, saluyot ulit saka broccoli. As usual guys. Ayan kasi yung paborito ni Commander eh. Ayan na yung Shanghai natin, mga kaurat. Lagay. Guys, ito na yung sauce natin. Sauce para dito. Yan. Hanggang ma-absorb niya. I-mix natin hanggang ma-absorb niya yung sauce. Nako. Mapaparami na naman ng kain natin dito. Hindi spicy pa po lang. Yan guys. Paano tayo makakapag-diet pag ganito guys? Oh, pag ganyan ang kakainin natin. Nako, ang hirap mag-diet guys pag ganyan. Hindi natin mapigilan yung bunganga natin. Ang hirap din naman pag kakain ka lang ng 2 piraso. Nagdagan daw ng ano guys, spicy powder, chili powder. Yan. Okay, lagay mo na yung kalahati niyan. Oh no! Yan guys, oh. Naninilaw na sa sili guys. Anong tawag ngayon dyan? Chicken wings. Buffalo sauce. Buffalo sauce. Nako. Creamy buffalo Chicken wings. sauce. Chicken wings na nga. Buffalo sauce pa. Masyadong magastos. Kaya huwag mo na tayo makakain na. Yan guys, luto na siya. Mabilis lang siya gagawin guys. Prito yung manok. Tapos yung sauce. I-dip Yan, mo lang no? yung sauce mo. Oh. Nako. Yan. Saka, yan, may sesame. O, diba? Yan guys, yung dinner namin ni Mrs. Chicken wings. Buffalo sauce. Hinalo niya. Yan sa ano guys, yung sauce niya. Yan. May kanin tayo konti. Shanghai. Saka yung salad natin na broccoli saka saluyot. Hindi mawawala. Saka yan guys, yung sausawan natin. Sili yan ha. Sili paste. Ayan guys, kain na naman tayo. Late na naman ang dinner. 12:30. Busy po tayo. Ngayon lang natapos. Saka ngayon lang nakapagluto. Kaya, kain na guys. Kain na tayo. Shanghai guys. Broccoli. Kinilaw sama ito. Hindi sa aming laga.
lang ka-taste. Ito nga na eh. Ano? Try mo yan. Minsan lumalakad chili powder, nasabi ko na atin. Diet to guys. Hindi ba baliktad yung diet guys namin. Imbes na papayat yung diet, tataba. Isang beso. Para makatipid kayo guys, magluto na lang kayo. Kung may oras kayong magluto, bilis lang naman magluto. Kung nasahilig ka sa pagluluto. Crispy ah. Mm. Rumaragasa. Sarap yung sauce niya guys. Hindi bagay sa kanin. Hindi pang ulam to. Ano pang merienda? Oo. Pang merienda lang. Midnight snack na. Snack na. Yeah. Midnight snack. Late dinner. Okay. Bongga. Busog na ako. Maubos. Ayan guys, si Mrs. nang nahuli kumain. Busin mo na lahat yan, sayang. Wag. Sobrang dami yan. Ayan o, tinaas ko na yung pa ako eh. Busin mo na lahat, sayang. Ada to,